Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng maruya. Ito ang mga sangkap mantika para sa pagpiprito, 1 and 1/2 cups ng harina, 8 pirasong saba o kahit anong saging, mas maganda yung sobrang hinog. Kung gusto ng mas matapis, dagdagan ng 1/4 cup ng asukal. Magluto na tayo! Balatan ng mga saging at durugin, pwedeng gumamit ng tinidora. Kapag durog na ang saging, ilagay ang harina. Ihalo ang mga sangkap ng mabuti hanggang sa maging malagkit ito. Ito ang hinahanap natin na consistency. Parang bread dough pero mas malambot. Ang tawag ko dito ay Maruya mixture. Ilagay ang kawali sa lutuan at iset ang lutuan sa pinakamainit. Ilagay ang mantika sa kawali at hintayin uminit. Pwedeng maglagay ng kaunting tubig sa mantika. Pag huminto na ang tunog ng tubig, ibig sabihin ang mantika ay ready na at mainit na. Pwede nang iset ang init ng lutuan sa medium at ilagay isa-isa ang 1/4 cup ng Maruya mixture sa mantika. Takpan ito ng mga 35 to 45 seconds. Baliktarin isa-isa ang maruya. Muling takpan ng 35 to 45 seconds. Ang maruya ay luto na, pwede na itong tanggalin sa kawali. Ulitin ang proseso sa natirang maruya mixture.
Ito na ang maruya. Pwedeng makagawa ng 10 hanggang 12 maruya sa mixture na ginawa natin. Mas masarap itong kainin habang mainit. Sana mag-enjoy kayo. Hanggang sa muli.